Ito yung ano eh, ito yung SJCAM4000 na pinalitan natin ng lens. Tingnan natin kung spot on yung kanyang ano, yung kanyang pagkaka-focus. Hindi ko to nilagyan ng glue, yung glue stick, hindi ko nilagyan para adjustable siya. Hindi naman na ano eh, hindi naman gumagalaw eh. Sa experience ko third lens ko na to eh, third replacement lens. So wala namang gumagalaw sa kanila kahit walang glue stick. So, tignan natin yung quality. Pero pinocus ko na to kagaya rin nung sa ano, sa iba. Maharlika. Nababasa naman. Napansin ko kasi parang maganda yung ano, yung vlog sa Sierra Madre. Kaya lang yung walang external mic, kaya kakabitan ko ng external mic yung helmet. Ito na yung ano ginawa ko sa helmet. Ayan, nilagyan na ng external mic. Yung external mic na yan galing sa computer. Ayan. Tapos dahil naka half face ako, kailangan yan, nakapasok dyan para hindi tamaan ng wind. Ito yung sinasabi ko sa inyo, kung gusto niyo ng external mic sa murang camera, ayun o, lalagyan nyo lang doon, tatap nyo sa microphone nya, yun na, may external ano na kayo. So bali itong tatlong to, itong lazy tech na to, na-replace ko rin ng lens niya ng wide, pati itong SJCAM. So SJCAM saka lazy tech, nagkasya sa kanya yung ano, yung wide lens na nabibili sa Lazada, nagmatch. So ito para sa front, ito sa back. Testingin natin yan mamaya. Tignan natin kung anong itsura ng shots niya. Saka yung audio. Para yung next nating motovlog, malinaw.